guys, so we're going to Dawson for oil change. I hope makabili din kami ng groceries kasi syempre coronavirus. Hindi ko alam kung may mga stocks pa doon kasi wala na rin po kaming stocks. See you guys! A few moments later. So nagdala din po kami ng mask for our safety. We also have sanitizer. Paubos na rin. Sana meron kami mabilhan kasi nagkakaubusan na po dito ng sanitizer. Most especially water. Kailangan pag nagka-travel. And we are going to Dawson now. Drive safely pa. Oil change na po and then mamili kami ng groceries. So, see you later guys. Kung hindi lang talaga kailangan for change, hindi po kami lalabas ng town. Love you pa! Tours na tulog niya. Kuya, tulog pa? Kawawa naman. Kiss kita, mami, ha? Ano gusto mo nga? Ay, baka mga smile ko na dyan. Pilit, ha? Ay. Akala ko pa naman maganda ang panahon ngayon. Di ako nag-check ng forecast and now nag-snow na. Nag-start ng mag-snow and I hope okay naman po ang daan. But I know Papa can do it. Check ng forecast si Kiki pala, 90% daw. And yan, mukhang malakas ng malakas. Hindi ko pa ayos. Yung patak ng snow ngayon. And I know God will guide us. And that's late po. In fairness, natutunaw na yung yellow. So, paano masasabi mo sa COVID-19? Safety first. Stay at home. Stay at home pero lalabas tayo ngayon. Kasi kailangan natin. Kaya nga no, hindi na kailangan talaga lumabas, hindi tayo lalabas. We need social distancing. Social distancing po dito sa Canada, it And 6 means, feet apart. yeah. So, kailangan magkakalayo kayo ng 6 feet. Kapag ka po nakita kayo na magkakalapit, huli ka ba doon? And may fine. That's why it's really hard po na lumabas. Hindi na namin sinabang nanay ng tatay para at least for safety na rin nila. Kami na lang kasi kailangan lang naman talaga mag-oil change at konting groceries. So, anong message mo pa? Keep praying Ano pa? for the earth. That's it. Yeah, of course, we need to pray. 2,000 years later. So, we're here. Oh, this is for the viewers? Yeah. My guy is going for lunch. Hi. Just 2 cheeseburger please and 1 large fries. One large fries? Yeah, and 2 cheeseburger, yeah. That's everything? And 1 medium Coke. Anything else for you? That's everything, thank you. Yeah. Oo, English yun pa. Oh, I'm craving for fries. Tagal ko na hindi nakakain ng McDonald's fries. Yeah. Mastercard please. It's a Okay. Oh. Thank you. And we're done.
3 hours later. And nandito pa rin kami. Gaantay. Antok na ako talaga. Pa. Ito ka na? And we're done po na magpa-oil change. Ngayon, punta naman kami sa Walmart, no, Phil's at Dollar Store. Kasi tapos na rin kaming mamili sa Butcher's Block ng meats. Ngayon, punta kami sa Walmart. Enjoy namin dito sa shopper na tumingin ng alcohol at saka ng sanitizer. I hope meron po. Malay mo, diba? Malay mo meron naman. Nakakaya agad ng oras. Sayo ko muna, tiktok muna pa. Tiktok muna pa. Dali. Oy, no. Ang trabaho. Oy, hindi dito. Kabila. Wrong way. Ay, ayaw mo mag-tiktok pa? Mukmafi siya. Hindi niya alam yung palabas. Jenny Store. So this is the Filipino restaurant po dito sa Dawson. Meron din namang Dollar Store. Meron din mga pagkain doon. Mga Filipino. Pero dito po yung may-ari dito, Pinoy. Kasi, anong sito? Gusto mo sito? So, malamig na lang siya. Sa isang jacket. Oh my God, ang lakas ng hangin. Lamig ka? Oh my God, wala akong ng sanitizer. Sobrang lamig, guys. Oh my goodness. Sakit na ng ulo ko. Hindi pa kami kumakain. Kasi dire-diretso yung ginagawa para at least diretso ng uwi. Hindi na masyado magtagal sa labas. Oh. And that's the receipt. Sabi na art ka na naman ito. Ano yung order natin sa ano? Ikaw, kung anong gusto mo. Drive-thru lang eh, hindi ko alam. Anong hindi mo alam? Di chick, akala ko anong gusto. Pagkita na tayo sa pag-uwi ha. Aba, galit ka na naman. Saan tayo ngayon? Teka, I don't have. Drive-thru ng KFC. Kaya nga, hindi na makakain kahit gutom na gutom ka na kasi naka-drive-thru na lang. Me too. So, ito yung last destination namin. And then, uuwi na po kami. Wala lang namin ng mga gulay. Asa na, bigas na rin. Ay, sobrang lamig. Ano sabi mo? Ano sabi mo? Mapagod ka na yan, lagay na yan. Nakuha ka lang. Oh my goodness. Ay, wala pa laman. Ayan. Sabi mo naman. Namimili na siya ng gulay. Sa akin, ano pa, bebe? Pabebing siya. Hindi ha. Maraming gulay. Punta na kayo dito, baka magkaabusan pa. Sorry to. Ano tayo? Oh my God. May snow po. Teka lang. Lakas ang hangin pa.
This is Canada. Kanina po, maganda pa yung weather ngayon. Ganito naman. Oh my God. Lamig. Ibis pa naman ang jacket ko suot. Okay guys, tulungan ko muna siya kasi masyadong madami yan. And we're going back home. Take out na lang kami ng KFC. Hanggang ngayon, hindi pa rin namin nakakain kasi inuna muna namin mag-groceries para makauwi. Ano itsura mo? Sakit pa rin ng may araw pero nag-snow. So, bumili kami ng bigas. Dapat dalawa yung bibili namin. Kaya lang, may limit daw ang bigas. Anong sasami mo doon pa? Di kaya. Bigayan. Mawawa naman yung iba. Wala nang mabibili, no? Kaya nga kasi, Pero okay na price. I know, right? Kasi dapat dalawa or tatlong bibili natin. Kaya lang, limit isa lang, diba? Kasi syempre, hindi na natin alam. Meron na lang doon. Tatlo na lang na malaki. Tapos, siguro may 4 pang maliliit. Kaya lang, may limit daw. So, isa lang ang kinuha namin. Ma-record of the Celia para sa pagbabago. Tara na, tara na. Let's do this. Ano ka? Wala originality. Mamaya tayo, copyright. Yung ibang video nga may copyright na, pati pa naman yun, ika-copyright mo pa. Diba yun na, nakinito ka. Oh. Hi! Oh my God. Lakas ng snow. Salubong yung snow. Sinasalubong namin yung snow and then ang lakas ng hangin. Ako pala yung nagdadrive na. Kala mo nagdadrive eh. Drive sana ako kanina, kaya lang kaya nag-snow. So si Jason na lang. Si Papa Tracy na lang. Madalas pa? May madalas na. Hindi pa nadulas yan. Gawa ng kakaumisa na. Kapag nadulas yan, umano yung masahan. Uwe. Uwe. Itsura mo pa. Sama. A few moments later. And finally po, nakarating kami sa bahay. Sobrang lakas ng snow. Wala nang makita si Chasey. Sobrang bagal namin mag-drive. Hindi namin nakalang magiging ganon. So, at least safe po kami. Nakadasal po ako dito, dasal doon. Kasi sobrang sama ng daan. Sobrang dulas. Ano masasabi mo pa? Lalabas pa? God bless you. God bless us po. Thank you, Lord. Oh my God. Okay guys, so that's the end of my video. So kung nagustuhan nyo po or nag-enjoy po kayo sa napanood ninyo, please subscribe and click the bell button. And don't forget to like, share, and comment po. See you guys again for my next video.